Hi guys! Gagawa naman tayo ngayon Dalgona coffee. Pero this time, lalagyan natin ng twist. Instead ng coffee, gagawin natin yung matcha. So, gagamitin ko 2 pack nito at isang egg white. Tara, simulan natin. Okay, simulan natin guys. Gagamitin lang natin dito ay ang egg white. And 2 teaspoon ng sugar. Ngayon, i-blend natin. Yan guys, ready na yung ating egg white. Lalagyan natin ngayon ang ating matcha. Isa lang muna ilalagay ko. Kung nagtataka kayo guys, pag gumamit ako ng egg white, kasi nag-try ako nung ginamit ko to lang, hindi siya nabuo. Kaya gagamit tayo ng egg white para mabuo siya. Yan guys, lagyan na natin ng yelo ang ating milk. Ngayon, nalagyan natin ang ating Dalgona Matcha. Ito na guys, ang ating Dalgona Matcha. Tikman na natin. Tikman natin guys ang ating Dalgona Matcha. Ang sarap. Try nyo yun guys at home. Parang masarap to ng may sandwich. Or kaya cookies na masarap. Try nyo guys, Dalgona Matcha.